Yo, what's up mga ka-okay? Chip cook muna yung person. So, di natin patagalan pa. Let's go. Buhay ng probinsya, itlog, talong, kamatis, focus kayong person. Okay ba? Sasayaw ka. Okay? Focus kayong person. Okay, what's up? So mga ka-okay, ito na lahat mga ka-okay. Ang pagluluto na lang mga ka-okay. Let's go. Unang step mga ka-okay, nilagay ko muna yung kawali. Let's go. First step mga ka-okay, nilagay ko na ng mantika mga ka-okay. Okay, kainit po tayo. Okay. Let's go. So ngayon mga ka-okay, nilagay ko lang itlog mga ka-okay. Ka-fresh. Tapos ang bahaw dito mga ka-okay. So mga ka-okay, pa rin bagong mantika naman tayo mga ka-okay. Para sa talong.